Ginagawa mo. Ayan! Magandang dilag, puso ko'y umabihag. Wala nang ninanais, ligaya ka langit ko. Magandang dilag, mawaglakan mo lahat sila napapatingin. Di mawari, ba't ganun ang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang parang nakakabaliw. Ano ba ang ginawa ko? Pinaaaliw. Ayan! Ako po ang sinurprise! Si Ma'am Dora! Ayan! At syempre, dito po tayo. Ayan! Okay! Okay, paki-okay! Ginagawa mo. Ayan! At syempre! Yay! Happy birthday to you! Ayan! Eto ang iyong bouquet! At syempre, ayan! Wait, there's more! Ayan, dito tayo! Ayan, dito ka po, ma'am. Ayan. Diyan ka lang, ha? Ayan, at syempre, hindi lang yan. Meron din siya. Isa pa ang bouquet! Ayan, ang kanyang bouquet! Eto po! Ayan, harap sa camera! At syempre, hindi lang yan. Meron din mga pagkain. Say goodbye, say hello to a lover. Ang paborito ni Miss Dora, lasagna! Some things begin then. At syempre, meron pang pizza! Ayan! Wait, there's more! Ang dami! But all Eto that sa'yo! you see, At saka may pizza! that Marami pa, wait! goes on and on. So, baby, Ayan! Ang dami! Ayan, meron pa siyang liquor! Bouquet! Basket! Ayan! Whoops! O, diba? Ang swerte! Meron pa! see the butterflies, colors. Ayan! Meron pa chicken! Ayan! Ayan po! Ganyan lang! Ayusin! Ha? Wait! There's more! Wonderful place to Ito po ang inyong... even if the rain's playing out, everything will be Ito! May liquor! Ayan! So, ito po. Gaganyan lang po ulit. Tapos ito gaganyan lang. Okay? So, dito po kayo sa gitna. Siyempre, hindi lang yan! Meron din ito! Balloon! Happy birthday! Pero hindi na niya mahawakan. falling out, falling in, nothing sure in this world. No, no, breaking out, breaking in, never knowing what lies ahead. We can really never tell it all. No, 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 no. Say goodbye, say hello to a lover or friend, and sometimes we never could understand why some things begin then just end. We can really never have it all. No, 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 no. But all
Okay na po. Okay, blow! Isa pa! Happy 31st birthday, Nara! Ayan. At syempre, meron yung handang letter, ang iyong honey. Maaari po bang basahin ni ikaw o si... Sa Ate Kat na lang. Okay, sa Ate Kat. Halika. Okay. Hello, my beautiful Han. I just wanted to greet you a very happy birthday. Hope you relax at home and enjoy your special day. Sorry I could not make it to your birthday, but hoping to spend some time with you on some of your special days. I love you so much, Han. I wish you good health and be safe always. Take care always, my Han. I love you hanggang langit. Love and kisses, honey. Yes! Ang pagmamahali, honey, para kay Miss Nara. At syempre, meron po bang gusto mag-message para kay Nara? Happy birthday, Ne. Stay, wish ko lang sana maging malusog lang palagi. Tas, happy, diba? Happy, tas stay beautiful lang. Maganda. Thank you, ate. Ayan. At syempre, si Nanay! Message niyo po sa inyong anak na si Miss Nara. Mama! Bala na makaintindi. Flying kiss na lang kay Miss Nara! Flying kiss! Wow! Very good! Okay. So, meron pa po bang mag-message? Sa kapatid ko, happy birthday. Tandaan mo, andito lang kami para sa iyo. Ano mo sa buhay, nagila kami sa masuporta rito. Natutuwa ako, nakilala ko rin si Honey mo. Sa Honey mo rin, maraming salamat. Love you. Ayan, kinikilabutan ako ate. Ayan, nakita mo. Ayan, at syempre, Miss Nara, ano po ang inyong message sa inyong honey na all the way from Norwalk, California, USA? Han, thank you. Talagang you never fail to surprise me sa mga special na occasion kahit hindi special, halos everyday. Thank you so much, Han. Mag-ingat ka rin palagi. See you very, very soon. Love you. Miss Nara. Naiyak siya. Ayan! Siyempre! Okay, magpapakilala na po ako. Siguradong... second time natin. Okay. Ayan, magpapakilala na ako, Miss Nara. Okay. In behalf of Edmund's Flower Shop and Coordinates, thank you po, Honey, sa pag-trust at pagpili po ulit sa amin. Ilang beses na, 11 times na ata, 12 times sa pagbibigay po ng inyong sorpresa para kay Nara. At sa ngayong araw, kanyang kaarawan ngayon, special day niya, ako na po ang naging proxy niya para po mahatid ang sorpresa na ipahatid po sa inyo. Ayan. So, Miss Nara, happy 31st birthday. Stay pretty and alam ko mabait ka. Tsaka, syempre, hindi kayo magtatagal ng ilang buwan kung hindi mabait ang isa't isa, okay? Ayan. Love, love, love lang yan! Everyday! Ayan, happy birthday, Miss Nara! Enjoy your day! Bye! Magandang dilag, puso ko'y umabihag. Wala nang ninanais, ligaya ka langit. Oh, magandang dilag. Bawat lakad mo, lahat sila napapatingin. Di mawari, ba't ganun ang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang pala nakakabaliw. Ano ba ang ginawa mo at pinaaaliw? Naanaw na para bang isang tala
more techno remix.